Pag-uusapan natin ngayon ay business, about sa online business, sa online selling. Paano nga ba mabilis makabenta? So, hello guys! Good morning! Katatapos ko lang maglinis ng bahay. And today is yung schedule ko na kasi medyo matagal na to hindi ko na-post itong mga items na to. And it is business. Pag-usapan natin ngayon ay business, about sa online business. Kasi marami din yung nagtatanong nito. And kaya ngayon, i-share ko sa inyo ang aking masasabi kong parang tips na rin na may bibigay sa mga nag-online selling. Kasi I know hindi to masyadong inaano kasi alam ko vlog yung hinahanap niyo, pero since maraming tatanong nito sa akin sa Facebook page, kaya i-share ko ngayon sa inyo, okay? So, paano nga ba makabenta sa online selling? Paano nga ba mabilis makabenta? So, as you all know, alam nyo naman, sa mga hindi nakakilala sa akin, ako po si Christine. Just call me Chris or Tin. And tagal na ako nagbibenta sa online. Hindi man ganun katagal, pero masasabi kong eto na yung business ko na medyo matagal yung compared sa mga ibang businesses ko. Wow, ang dami businesses. So, eto yung pinakamatagal. Paano nga ba makabenta? Yung mga tips ko, okay? Paano nga ba makabenta ng mabilis sa online shop? Dati, syempre, nung nasa-start pa lang ako, medyo maingay motor. Nung nasa-start pa lang ako, medyo tagilid ako sa tagilid ako doon sa paghahanap ng mga buyers na bibili sa akin. Syempre, pahirapan talaga. Ang daming mga competitors, ganyan. And sa pagkakaalam ko, yung mga beauty products, actually, nagtitinda din ako ng mga beauty products, pero hindi ko siya natututukan kasi syempre, mas kumikita talaga ako ng mas malaki dun sa mga party supplies na binibenta ko online. So, dun talaga, parang feeling ko dun talaga ako Dun ako marunong Marunong ako tumingin dun sa mga bagay na yon. Alam ko kung ano yung ibebenta ko, alam ko kung saan ko kukuha. So, ganun. So, ang ginawa ko dati, when I started, syempre, na-share ko na to dun sa Facebook page. Mostly, yung problema natin talaga pa tayo sa online is, kahit post tayo ng post, hindi siya nabebenta. Which is, I experienced that one. Kasi, dati, dun sa mga Facebook group, nagbebenta ako dati doon. Na-share ko na yan. May one time, meron akong isang item na actually parang siya, kitchen set ata siya. So, yung kitchen set na yon parang naka-box siya. Yan, maliit. Pinicturean ko lang siya, tapos pinost ko online, ganyan. Tapos, wala talagang as in, may mga mangilan-ngilan na nag-inquire, pero wala talagang bumili. Alam mo yun, medyo mahina yung benta doon. So, one time, naisip ko, bakit kaya, parang wala akong ginagawa noon So, one time naisip ko, bakit kaya hindi ko ito i-assemble yung kitchen set? So, nung in-assemble ko, sobrang nag-enjoy ako nung in-assemble ko siya. Kasi, parang nakakatuwa siyang i-assemble. Kasi, sobrang cute niya na meron siyang, talaga siya, meron siyang oven, meron siyang lagay ng mga plato. Pero, sobrang cute. And then, nung in-assemble ko siya, ayan, dinikitan ko ng mga stickers. Ako lang yung nagdikit-dikit doon. So, parang ako naman, habang ginagawa ko yun, nag-enjoy din ako. So, ang naisipan ko, bakit kaya hindi ko to i-post ulit sa online? So, pinost ko. So, nung pinicturean ko yung item na yon, imagine niyo na, ilang yun, na-stuck lang yung item na yun Kasi hindi talaga siya nabenta. So, ang ginawa ko, pinicturean ko, pinost ko sa online, sa Facebook group. Kasi dati wala pa akong SHOPEE. So, nung pinost ko yun, as in guys, maniwala kayo sa hindi. Wala kayong choice, maniniwala din. lang. Pero, ang ginawa ko dun, sobrang grabe yung reaction ng tao. Tapos, grabe, as in, nagbaha talaga yung comments, guys, sa comment section. Magkano yan, ganito, ganyan, kukuha ko ng ganyan, ganyan. Tapos, nagulat ako kasi yung stock ko dun, nasa mga 3 piraso lang. So, sobrang gulat na gulat ako sa reaction ng tao. Kasi, alam mo yung na-realize ko na
parang kailangan it's ano eh, kung it's how you market the product or the item, kung paano mo siya i-market sa mga tao, paano mo siya i-showcase sa mga tao yung item mo, na hindi yung parang eto pang papaganda to, pang paano to. Hindi siya effective. Alam mo yun? Kailangan mo siya, like sa akin mga toys. Alam ko konti lang yung makaka-relate kasi konti lang naman sa iyo yung siguro na nakakaano sa mga toys, 'di ba? Pero mostly kasi mga beauty products. Sa mga beauty products din kasi na ano ko, ang mga tao guys, ito yung tip ko. Pag nagpo-post ka online, like nung nagpo-post ka ng eto yung mga benefits niya, ganyan, mga, parang yung mga tao, parang ano na sila parang sanay na sila nakakita ng ganun. But when you, put something na parang yung mukha ng babae na, yung parang normal na babae lang na maraming pimples, maraming mga tigyawat, ganyan, maraming mga blackheads, tapos nilagay mo kanyang before and after na picture, tapos nilagay mo doon na yun yung ginagamit niya doon sa babaeng yun, tapos nila yung result. Parang kung nakikita nila yung result, sobrang effective, malaki yung impact doon sa taong nakakakita noon, na parang naano sila na bumili doon sa item na yun. So importante yun yung pinakaano yun ang napansin ko sa mga beauty products. Kailangan may before and after ka na pinapakita sa mga tao para maging kapani-paniwala talaga. At saka syempre, dapat legit din nun yung binibenta mo, diba? So, ganun yung napapansin ko. So, yun yung mga tip ko sa kung gusto yung makabenta talaga online. So, eto din, kasi syempre sa mga toys ako, syempre, ipapakita ko sa iyo is mga toys din. So, eto is ngayon kasi sobrang nagko-focus ako dun sa mga party supplies, like, yung mga pang loot bags, yung mga, yun talaga, doon ako nagpo-focus talaga kasi. Kasi doon ako mas marunong. Okay? Pero depende kasi sa inyo kung ano. Like for this one, this is a puzzle. Ako lang yung nag-repack nito guys. Meron kasi akong sealer. So ako yung nag-seal dito. Bumili lang ako ng mga plastic cellophane. Tapos nilagay ko dito one piece of this one. Meron na siyang puzzle, tapos meron na siyang sa likod parang coloring, para yung siyang kulayan. And then ako yung naglagay nito. Ako yung naisip ko, sige, lagyan ko ng crayon. Nilagyan ko siya ng crayon para ano kasi ito parang pag may birthday, pwede siyang gawing pang-aliw ng mga bata habang hindi pa nagsisimula or something, meron pang mga, alam mo yun, pang-aliw ng mga bata. So, isa yun sa mga binibenta ko. So, parang nag-innovate ako ng ibang item, parang nagpapasok ako. So, syempre, sa Shopee, like Shopee naman talaga ako fully nagbebenta. Marami na kasi competition guys. Lahat pare-parehas na yung mga item. Parang pahirapan ka, parang paanuhan ka na sa ngayon sa Shopee. Parang kailangan mo nang makipagsabayan talaga kasi most of them sobrang mura ng mga items nila. And then ang mahirap pa doon is yung mga talagang supplier talaga, sila talaga nagbebenta sa Shopee. So syempre ikaw mahihirapan ka din kasi yung mga tao naghahanap din ng mga mura. So iniisip ko lagi kailangan meron akong item na wala sila. So, iniisip ko lagi, ano kayo yung ibibenta ko, syempre, 'di ba? So, ayan, naisipan ko yung mga ganito. Like, Winnie the Pooh, yung mga party theme na ganyan. And mga ganyan, Moana. So, meron din siya mga coloring, chuba chuchu dyan. So, ganyan yung ginawa ko. Meron din Hello Kitty. So, hindi ako nagma-market sa inyo guys kasi hindi ako nag-market sa inyo. Talagang sinishare. Gusto ko lang i-share talaga sa inyo yung kung paano ko siya ginagawa dun sa kung paano ko ginagawa na mas yung may choices yung mga tao kasi kailangan mong hanapin parang parang kailangan mong hanapin yung kiliti ng tao, kung ano yung gusto ng tao. Kasi sa mga followers ko, like for example, I have I think mga 1.8 or 2,000 ata yung followers ko sa Shopee.
Pero yan talaga ha, walang ano yan guys, walang daya yan. Talagang mga followers ko talaga yan. So, ibig sabihin, nagpa-follow sila sa iyo, kailangan yung mga item mo, finalo ka nila dahil kasi yung mga item mo, yun yung nagustuhan nila, like mga toys, ganyan. So, wag pa iba-iba yung mga items. Kung ano yung, ano mo, mag-focus ka lang doon kung ano yung item na binibenta mo talaga. So, kailangan mag-focus ka sa linyang yun, hindi pa iba-iba kasi yung mga buyers mo or yung mga followers mo, finalo ka nila yun sa mga binibenta mo. So, wag palipat-lipat, papalit-palit, di ba? And then this one, so, meron din akong ganito. Nag-innovate din ako ng iba na parang puzzle siya na merong ganito. Ang free na one na flying toy, flying tea. Ayan. So, meron din akong mga ganyan. So, ginawa ko rin yan. Hindi ka makakakita ng mga ganito sa online. Sa akin lang kasi, ako yung nag-iisip ako lagi kasi alam mo bakit kahit natutulog ako or kahit nakahiga na ako, nag-iisip rin ako lagi kung ano yung gagawin ko for the next next week, kailangan meron akong ganito. So ganyan yung ginagawa ko guys. Lagi akong so kailangan may bago palagi, may bago lagi sa shop mo para yung customer mo may choice siya. So depende din kasi yan guys eh. So huwag kayong mawala ng pag-asa kung alam mo yung pag feeling nyo na hindi siya mabenta, like gumawa ka ng ganito tapos hindi siya mabenta, huwag kang mag-alala, pwede mo siyang baguhin. Alam mo yung hanapin mo kung ano yung ng tao gusto nila. Kasi iba-iba talaga ang gusto ng tao guys. So kailangan yung hanapin yun ulit-ulit. So ayun, yun yung gusto kong i-share sa inyo. And sana meron kayo napulot doon na, kasi kasi ako pipicturean ko kasi to today. Kaya naisipan kong i-share ko yan sa inyo para at least naman hindi masayang yung ideas ko na parang gusto kong i-share sa inyo pero parang wag na lang. Sabi ko sige, i-share ko na lang sa inyo para at least naman para sa mga nag-online selling ng mga nanay na kagaya ko or tatay or si ate or si kuya is at least naman merong alam. So yun guys pinaka-importante, kahit anong item pa yan guys, kahit marami ka pang competitor, depende yan kung paano mo siya i-showcase sa tao, kung paano mo siya ilaladlad yung item mo na talagang mapapansin ka. Okay? So yun yung pinaka-importante talaga na malaman din yun. Dapat yun yung gawin ninyo. Okay? So, ayun. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo at leave comment down below kung ano pa yung mga katanungan ninyo and see you in my next video guys. Bye!